Sige, patalikuran mo na nang masakmal yung gagamba natin. Ayan na, ayan na. Sakmal ka yung gagamba natin, oh. Abot na abot. Patay na si Happy. Ayun, sup mga Aji. Maraming salamat po at 100k subs na tayo. And dahil yun sa inyo, wala ako dito kung hindi dahil sa inyo. And yun, pagpasensyahan nyo muna ako ngayon kung hindi ako masyado makapag-enjoy. Gawa ng yung anak ko naka-confine ngayon. Ako may sakit din mga Aji, nagpa-test na naman tayo. Yung misis ko meron din. Kumbaga tinapuan kami ng parang viral flu mga Aji. And yun nga, once makalabas yung anak ko, babawi ako sa inyo. Sabay-sabay nating celebrate tong milestone na to. At nakamit natin to mga Aji. And susuklihan ko kayo dahil tinulungan niyo ako makamit to. Ibabalik ko sa inyo kung ano yung pabor na binigay niya sa akin. And yung pagsuporta niyo po sa akin, maraming salamat po. At yung mga laging nakasuporta sa atin dyan, thank you din. At yung mga kasama natin mga vloggers na tumulong sa atin para makarating tayo sa point na to, maraming salamat po. Tuloy lang natin yung pagpapasaya sa mga tao and bigyan natin sila ng masasayang vlog, magagandang content na deserve naman nila mapanood. Yun lang, and God bless po sa inyong lahat. Yung makikita nyo muna sa laban na to, yung laban namin ni Happy Man Forever. And yun yung laban namin. And next day na tayo mag-enjoy mga Aji. Next day na tayo mag-celebrate. Yun lang, and God bless po sa inyong lahat. Much love and respect sa inyong lahat. Yun, sup mga Aji, Happy Man dito, tropa natin. Yung sabi ko kanina, kung napanood nyo yung unang mga vlogs nung mga naunang pumunta dito, si Kapogi, Kapogi 2019 ba pre? Gagampogi 2019, si Gagam Vlogs, si Batang 90s. Ito naman si Happy Man Forever. Siya yung naantay namin kanina pa. Nakakaya. Nakadami na kami. Hindi, umaga sana nakadami na kami. Yan, una nga pala, shoutout sa inyong lahat. And yun, Happy Man Forever. Ano masabi mo, boss? Ayun, unang-una, good morning sa mga mga Kaji, no? Napaka-thankful natin dahil nandito tayo ngayon, pinaunlakan tayo ni Idol Kaji. So, maraming salamat sa idol natin. Yun, okay lang yan, okay lang yun. Lahat ng bagong content, sa magandang bahay niya. Gusto natin supportahan lahat ng bagong content na patungkol sa gagamba. Sabi ko, lagi ko sinasabi pag yung lahat ng bago, pumunta lang po kayo dito. At least, ano to? Yan nyo ako sa Gagambino PH para alam ko naman na nandito din ako at may gagamba ako naka-ready para maganda-ganda naman laro natin. Yes. Ayun boss, enjoyin lang natin to and God bless po sa inyong lahat. Sports game. Sports game lang kami. So, itong akin. Hindi nakita yan. Hindi kita yan boss. Dito boss, sa may puti. Yan, sa may Yan, puti. shy type yung akin eh. Ayan. Yan. Lamang sa kanya mga Aji, sa haba talaga. Kitang-kita namin dito parang OS yung gagamba ni boss. Mahaba talaga. Pero tiwala naman ako sa good size na to. Pares ng kulay. Kinakaskas talaga. Ay, hindi pula lang yung akin. O pares. Oo, pareho lang. Mas, ano to boss, mas matingkad to, mas maitim to. Oo nga. Game natin mga Aji, Happy Man Forever. Paunlakan natin agad dito. Idol, Kaji. Yun, Gagambino. Tropa-tropa. Yes. Sige, brother. Dali lang, brother. Yan ako lang, ikot ko lang. Okay, game boss. Okay. Ayun. Sige. Op. Ayaw mo. Ang haba Ano ko lang, boss. Ayan, patay na. Uy, saglit, boss. Saglit. Patay na. Brad. Sorry. Talagang nagarapan sila. Nagarapan, di naawat. Inaawat ko na doon sa ano, gumanon pa sa dulo eh. Dumunga pa. Nasaktan pareho. Nasaktan parehas. Hindi boss, dito mo ilagay sa likod niya boss. Sige, harap naman to. Talagang katis na to kanina, laban natin ulit. Langanin boss, langanin. Wala gradas kami dito.
Ganda ng laban. Kita-kita nyo naman mga ka-G. Talagang ano Sige, brother. Wala na, nanguluntoy na yung akin. Sige, talikuran mo na. Sakmalin mo na yung gagamba natin. Patay na. Yun, bagsak talaga yung kay Bagsak Boss yung Ka-Happy atin. Man natin. Wala. Bilangan lang to ng isa. Kayo na kasi inawat ko Isa. siya. Gawa ng Isang laglag. alanganin talaga. Lagay na natin, boss. Ako na, boss, ha? Magano, boss? Sige. Sige, patalikuran mo na. Nang masakmal yung gagamba natin. Ayan na. Sakmal na yung gagamba natin, oh. Abot na abot. Sablay na si Happy Man. Sablay na si Happy Man. Abot na abot yung gagamba natin, mga Wala boss. na si Happy Man. Sablay. Uy, di pa May okay. katis. May katis, Parehas. pareho. Pero naka 2-0 na yung gagamba natin. 2-0 na yung atin. Yun lang, talagang- Yung kay ka-G. Ayaw na umakyat, oh. Ayaw Yun nga umakyat. lang. May katis. May katis din. Ayan, mga adya yung atin. Malaki talaga tong kay Happy Man. Tropa natin kay Happy Man. Malaki talaga. So, pagbigyan natin ulit. Isa pa. Kung hindi ka mamatay, talagang tatalunin mo to. Pero Wala sa na. laki na ito, pag niyakap ka, talaga. Kaya mga adyo, parang nakita nyo yung size ng gagamba. Mahina na yung akin. OS to. Laglag Yun na. lang talaga. Laglag na talaga, boss. Sige, isa pa kami para dalawang content daw sa akin. O gusto mo sa iyo yung isa, boss? Sama Sige, mo sa'yo na. lang, boss, muna. Sige, sa akin daw muna. Isa pa. Pahanapin na namin siya. Hinto ko muna to. Dugtong ko na lang po yung video. And sana po nag-enjoy kayo. Boss Happy Man natin, sana po tulungan nyo rin. Idol. Lahat ng bagong content creator ng patungkol sa gagamba, sana po suportahan natin. Katulad po ng pagsuporta nyo sa akin. Katulad pagsuporta nyo kay Albia, yung pumunta dito, sana gawin nyo rin po sa kanila, yung mga pumunta sa akin dito. And God bless po sa inyo lahat.